programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing po sa inyo at dahil sa inyo. Kaya kung anuman po ang dapat nating harapin na hamon, tayo po ay magsama-sama at pag-usapan po natin ito. Magandang gabi, mga minamahal kong mga kababayan. Maraming mga problema, hamon at pinag-uusapang issue sa loob at sa labas ng bansa ang ating kinakaharap. Sa kabila ng mga ito, nariyan ang mga programa ng gobyerno para sa inyo at sa ating bansa. Mula sa Presidential Communications Office, ako po ang inyong lingkod, Oscar Orbos. At ako naman si Shari Olikino. Inaanyayahan po namin kayo, sama-sama nating talakayin, himayin at intindihin ang mga paksa na may kinalaman sa ating pamahalaan at higit sa lahat, sa buhay ng ating mga mamamayan. Pag-usapan natin. Ang matinding init, malalakas na bagyo, pagyanig ng lupa at iba pang sakuna. Kapag tumatama sa ating bansa, hindi lang ari-arian at kabuhayan ang napupuruhan. Nalalagay din sa panganib ang ating kaligtasan. Batay sa World Risk Index noong 2024 na sumukat sa exposure ng mga bansa sa kalamidad at kakayahan nitong rumisponde sa mga sakuna, lumalabas na ang Pilipinas nananatiling isa sa pinakananganib na bansa sa buong mundo. Napakahirap po, lalo po dito pagka naulan, nagbabagyo. Yung mga puno po, nagbabagsakan. Tinusong ko po yung baha para lang po makarating dito kasi importante po yung trabaho rito eh. Sa amin, yung pinaka-worst talaga yung undoy. Hanggang bubong, nagpas tao. Paano makakaiwas sa matinding epekto ng sakuna at ano ang mga hakbang ng gobyerno para tugunan ito? Pag-usapan natin. Magandang gabi, mga minamahal kong mga kababayan. Ngayong gabi, mayroon ho tayong topic. Ibibigay ika nga yung substance information sa inyo na napaka-importante po. Ito po ay natutuon sa Office of Civil Defense. Yung ibang mga kasama ho natin, sabi na ano ba yan? Civil Defense, what is that? National Security ba ito, etc. It is more than that. It is about us. Yung Office of Civil Defense, ito po yung mamaya ko i-introduce yung isang napaka-importanting personalidad po. Siya po ang tinatawag natin USEC for Civil Defense. I will call you Administrator. Okay? Alam ho ninyo, ayaw ho natin pag-usapan kung minsan yung sakuna, disaster, emergency, kailangan ng rescue. Kung minsan, iniisip lang ho natin na ito hindi mangyayari. Pero alam ho ninyo, sa mundo, madami hong nangyayari. Kaya itong ating kasama, ito yung #1 Boy Scout. I'm sorry, I have to use Boy Scout. Kasi yung Boy Scout, laging handa. Ito pong opisina na ito, hindi lang laging handa. Sila po ay nakahanda every time. Hindi ho natin naririnig, hindi ho natin nakikita, pero kung yung kasakuna ay dumarating po, mga kaibigan, ito po ang nakasalang na sasalba sa atin. They are organized, they are provisioned, they are actually given all the personnel and equipment and the motivation to help and save us. So, mahaba yung introduction ko ho kasi gusto ko siyang mag-introduce ng opisina niya more than introducing himself. Kasi itong taong ito, kilala ko ho, naka-short pants pa. Ano ho? Siya po ay well-rounded worker. Siya po si Yusek Ariel Nepomuceno mula sa Office of Civil Defense. So we're going to go at it, Ariel. If you don't mind, I'll just call you Ariel. Yes. Yusek, ano ho ba talaga ang Office of Civil Defense? Kailangan malaman lang ng ating mga kababayan dahil it is something very important to them when everything else is down. Kayo po, everything else is up to save our country. Thank you, Manong Oka. Unang-una, ang Office of Civil Defense, ipapaliwanag kong maigi, isa ang Office of Civil Defense na miyembro ng lagi nating naririnig na
NDRRMC, yung National Disaster Risk Reduction and Management Council. Meron po dyan na 41 mga ahensya galing sa national government. Wow. Iba-iba po yan. Ano? Isa lang dyan ang Office of Civil Defense. Nandyan halimbawa ang DILG, DOH, DNR, lahat halos na nasa pamahalaan natin. Ang OCD nga lang, ang aming misyon ay pamunuan itong NDRRMC. At ang chairman naman ng NDRRMC ay si Secretary Gilbert Chodoro Of National Defense. of National Defense. Ako naman po, bilang Administrator ng Office of Civil Defense, ako ang Executive Director ng NDRRMC. Ang pinaka-mission ho namin, kung ilalagay sa mas simpleng pananalita, ay harapin namin po yung paghahanda at pagtugon doon sa mga kalamidad na both na tinatawag pong natural calamities at human-induced calamities. Do you engage also in the rescue operations? Part Tama of po, it? ipapaliwanag ko Opo, po. please. So, una-una, yung natural calamities. At wag natin makakalimutan, meron din ho kaming mission pagdating sa human-induced calamities. Halimbawa, kami rin po yung kailangan tumugon kapag may nakita po natin, ilang ulit na tayo nagkaroon ng oil spill. Oh. Matindi rin po yung dinanas natin dyan. For example, yung Mindoro oil spill 2 years ago, the government spent 600 million plus responding to the oil spill. So natural and human-induced calamities. Ngayon po, hinati-hati ang responsibilidad sa 4 grupo. Of course, that's technically called 4 pillars of the NDRRMC. Sige po, please. Ang unang-una, yan ho yung tinatawag na mitigation. Ibig sabihin, binabawasan yung posibleng matinding Danyos. epekto ng mga kalamidad. So mitigation pillar yan. Yan ay sa pamumuno naman ng Vice Chairman ng NDRRMC, ang Secretary naman ng DOST. Yung bang mitigation will involve more communications, informational kung anong dapat gawin? Please inform us. So sa mitigation, sila ang gumagawa po ng mga scientific studies Okay. na pwedeng i-apply in terms of policies and programs Okay. na i-adapt dapat ng iba't ibang ahensya upang mabawasan nga yung mga epekto ng kalamidad. Like Halimbawa, the designs of buildings. tama po, pati sa mga tamang pagbibigay ng mga data, mga alarm system, DOST po yun. Oo. Malawak ko yata lahat. Malawak po. Ito, umpisa pa lang, Shari? So, what should happen is that lahat ho ito are actually communicated to every Yes. sector that needs to be communicated to. Yes. And that Opo. is your responsibility? Through the pillar po yan ng DOST. Maswerte po tayo. Ang pinuno ngayon yan ay talagang practitioner ng tinatawag nating disaster management. Si Secretary Solidum. Ano nga yung tawag nga namin kay Solidum, Manong Oka, kung 4 pillars ang NDRRMC, siya ang pang-5 pilar. Sumasagot po yan ang lahat ng katanungan namin any time of the Kung day. saan itatayo yung mga bahay? Lahat po. lahat. Any scientific questions, talaga Wow. po DOST po yan. Yung pangalawa naman pong Okay. pillar o grupo ay yung paghahanda. So Alright. preparedness pillar. This will involve what? Yun po. Equipments and personnel? Paghahanda from the availability of plans, Okay. implementation plans, frameworks on what to do when, lahat po ng mga detalyadong plano at pagsasanay din ng mga mamamayan natin. Yan naman po ay pinamumunuan ng Vice Chairman naman po ng NDRRMC, DILG po ang namumuno dyan. Secretary ng DILG. Alright. And then pagdating naman po, nangyari na po yung insidente o kalamidad. Ang pangatlo naman nating grupo or pillar, yan yung lagi natin nakikita sa mga pagtugon. Yan ay under naman sa DSWD. Pati si Pangulong Bongbong Marcos, alam niyo, nakakapagod na presidente yan. Bawat kalamidad talagang kami Nandun sumusunod siya. sa kanya, nandun siya. Pinupuntahan. Iba ho kasi ang pakaramdam ng mga mamamayan
kapag nandun ang mismong Pangulo, nagkakaroon ho kasi sila ng pag-asa na hindi sila nakakalimutan at darating yung tulong sa kanila. At lagi ho kakambal dyan, of course, isa pang sobrang sipag at tawag ko nga sa kanya, hyper, Manooka, si Sec Gatchalian. Wow. Talaga, gusto nga nang bigyan na siya ng pampatulog kasi ang bilis niya rin In other gumalaw. words, Yusek, this part is the provisioning part already Yes, kung nangyari na yung kalamidad. Tama po. So, gamot, pagkain, etc. Shelters. Sila ho yung response cluster. Nandyan po sila, namumuno ang DSWD, nandun ang DOH, and other response cluster members. Ang panghuli po, siyempre, Yun ang gusto ko madinig. pag nangyari na yung kalamidad, alam niyo po, narinig natin madalas, tayo nandun sa Pacific Ring of Fire, Yes. nandun tayo sa Typhoon Belt, ibig sabihin, talagang hindi na natin may iwasan yung taunan, palagi na dumadating ang bagyo, lindol. Ang lindol po sa atin madalas dahil meron tayong napakaraming bulkan, more than 200. At marami Active. dyan, 30 plus pong active Aha. We must prepare, we must assume na lagi pong mangyayari yan. Ang bagyo sa atin, on the average, 20 at karamihan pa dyan, destructive, mapaminsala. So, kung yung masisira natin mga infrastruktura, ay itatayo mo rin kung paano mo siya itinayo dati, masisira lang ulit yun. Masisira. So, we have to, yung sinasabi na build back better, kailangan sa ating long-term solutions, mas maganda yung disenyo, mas maganda yung implementasyon dapat, mas matibay dapat para hindi lang umulit masira po. It's the fourth one, that is the rehabilitation, right? Long-term recovery po. Recovery. Ang pinuno naman po niyan ay ang NEDA. Wow. So lahat-lahat po yan, yung kabuuan ng NDRRMC, regular po yung nagmi-meeting. Of course, yung full council meeting, every quarter po yan. Pero in between po niyan, marami po din nakikita ang ating mamamayan. Dire-diretso po ang trabaho niyan. Literally, karamihan po sa mga ahensya natin, 24/7 po talaga. ang Ayan, trabaho narinig niyan. natin mga kaibigan, this is a continuing work in progress Tama po. Interagency type of shall I say, preparation. Ngayon, kanina pa gusto magtulong si Shari. Go ahead, Shari. Sa totoo lang ho, mababasa ho natin yan sa dyaryo at napapanood ho natin ngayon sa telebisyon at radyo. Meron pong nangyaring lindol sa Myanmar, Undersecretary. At meron din tayong tinatawag na the big one. Yes. Baka pwede ho nating ipaliwanag sa ating mga televiewers. Ano po ito? Unahin po natin the big one. Kasi lagi na nating naririnig yan. Yung iba, combined. May mga nababahala or natatakot. Meron din naman parang binabaliwalayan. Ang the big one ho kasi, that refers to the West Valley Fault System moving. Okay. Ang lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan, hindi lang po yan Metro Manila. Ang West Valley Fault System, nagsisimula yan sa bahagi po ng Bulacan, tumatahak yan pababa ng Metro Manila hanggang Laguna. Opo. Ngayon, ang mga dapat maganda, hindi lang po yung dapat nandun sa mismong fault line or fault system. Naririnig natin na safe na yung bahay mo kapag 5 meters to the left, 5 meters to the right ng fault line or fault system. Yun po naman, safe po yun na hindi ka kakainin ng pag nabiyak po yun. Subalit pag gumalaw talaga ang West Valley Fault, halos napakalaking lugar sa Metro Manila ang maapekto niyan. Halimbawa po, noong 1990, nung gumalaw ang sa Nueva Ecija, yung epicenter natin, ang pinakamalala o pinakamatinding tinamaan, Baguio City. So wala ho sa fault system lang yung dapat maganda. Okay. Wala hong paraan para pagandahin po yung pagpapaliwanag. Pag gumalaw kasi yan, sang-ayon ito sa science. There's a scientific study done in 2004, done by JICA, PVOLCS, and MMDA. So scientific yan. Yung projections niya, medyo talagang dapat mabahala lahat, pero dapat maganda tayo. Bakit kamo? Pagdating sa posibleng mga mamamatay, sabi diyan at sa mga sumunod pa mga pag-aaral, 30 to 50,000 residents, hindi lang again ng Metro Manila, but in the greater Metro Manila area, ay maaaring mamatay kagad. Then 160,000 at least residents ay malubhang masusugatan. At kandidato rin po yan na maaaring mamatay. And can our health system that time manage that? At base rin kasi sa projections na yan,
mga tulay, magbabagsakan, marami, sunod-sunod at sabay-sabay na sunog, at malamang, of course, magkakaroon ng social unrest. So, dapat paghandaan talaga yan. Yan yung the big one, attorney, ano? Undersecretary, maisingit ko lang tumanong kasi napaka-konkreto nung binigay ninyo na figures. No? Yes. Ano-anong klaseng paghahanda yung dapat gawin ng ating mga kababayan? Yes, ma'am. Pero, ma'am, I have to clarify this kasi baka yung mga wala sa Metro Manila, hindi maging maghanda eh. Yes. Ang isa pang dapat maintindihan natin, again, West Valley Fault System yan, para kumpleto yung ating mabuo natin yung paghahanda natin. Ang West Valley Fault System ay isa lamang sa 175 fault system sa bansa. Again, hindi tayo doomsayer, hindi tayo negative na tao, but ito ay responsibilidad namin malinawan. Ano? At meron tayong 6 active trenches. Halimbawa, Ibig sabihin, gumagalaw ho ito. yung trenches, Manooka, medyo mas matindi po yung istorya niyan kasi halimbawa sa Myanmar, trench ang gumalaw dyan, hindi fault system. At sa 6 na trenches sa bansa, pag tinignan ng ating mga kababayan, yung ating mapa, sa kaliwang bahagi, papuntang West Philippine Sea, makikita nila para may guhit doon. That's the Manila Trench. Sa West Valley Fault System, ang projection dyan, it can unleash a 7.2 magnitude earthquake. Subalit sa Manila Trench, 8.3. At may posibilidad pang magdulot ng tsunami. So yan po yung ating kabuang picture. Ano? Kaya nga napunta tayo ngayon sa, hindi ito karangalan, ito'y babala. Number 1 tayo sa World Risk Index. Ito'y dapat magabol. Ngayon, doon sa paghahanda na tinanong niyo po, attorney, dalawang bagay. Doon sa paghahanda na lagi nating nakikita, yung paghahanda sa pagresponde o sa pagtugon. Diyan naman ang magandang balita, ang ating national government agencies are fairly prepared to do that. Ibig sabihin, meron tayong sapat na mga tauhan. At least we have more than 18,000 responders. Nakakapanatag po yun, Manong. Meron tayong sapat na 18,000 manpower. responders. Ano po yan? Hindi naman Office of Civil Defense lang yun. No? Although OCD, we have 17 regional offices. Our task is to mobilize primarily the uniformed services natin. Meaning ang Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, isama natin ang PNP, Philippine Coast Guard, at BFP, yung Bureau of Fire. Any of the civilian volunteers you have? Plus, yes, Manooka, yung local government units, may mga volunteers din yan at mga disaster Let me responders. just ask, just to assure our people, ito yung mga sinabi nyo, they are trained and Yes. competent. Opo. Yes, pero At kasi patuloy yung po kinuha ko natin, lang. Okay. patuloy po natin sinasanay yan papuntang tinatawag natin INSARAG. That's an international standard po yan na hinahabol namin. Ang kaiba lang naman ng INSARAG sa mga tauhan natin, pag INSARAG ka na, pwede ka na magpadala abroad. At wala nang question, you can immediately They can help also. kumbaga assured yung mga ibang bansa na on standard yan. Pero yung mga tauhan po natin, ready yan and well-equipped naman po tayo. Meron tayong mga heavy equipment, meron tayong mga communication equipments na kailangan. They are actually prepositioned where they should be. Strategically po, buong bansa naman yan. Ang modelo naman po natin, halimbawa sa Oplan Yakal for the big one, or for the Oplan Ligtas ng AFP for the big one, at lahat po ng ating mga uniform services, meron silang kanya-kanyang implementation plans na ang trabaho naman ng OCD through the NDRRMC, ginawa namin yung harmonization na tinatawag. Para doon sa iba't ibang plano, iisa yung pagtugon natin. Halimbawa, pag nangyari talaga yung the big one, of course, yung nasa Metro Manila, natatarantayan at karamihan dyan talagang apektado. Yung mga naka-assign from the other provinces, sila naman yung tutugon dito. May partnerships yan. Yun ang pinapractice natin, Manooka, na marahil hindi nakikita ng ating mga kababayan kasi madalas lang na mas prominente na nakikita yung duck cover and hold. Yes. Importante yon, pero yan yung nakikita kasi dahil yan yung involve ang ating mga mamamayan. Tama ho. Subalit, lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan, habang nagda-duck cover and hold tayo every quarter, in between the 3-month cycle niyan at during the National Simultaneous Earthquake Drill mismo,
pinapractice namin yung communication systems Yes. natin, yung equipments natin, gumagana ba, yung command and control nandoon ba, Oho. kahit hindi makagalaw ang mga pinuno ng Metro Manila, makakagalaw ba yung alternative commanders natin? Wow, Ganun pa. Yusek, ganito, madami ho tayong pupuntahan mo dito, may break ho tayo. But before that, siguro pagbalik natin, sagutin mo yung communications part because there was a time. Kasi kung hindi tayo naintindihan ng ating mga kababayan, there's no coordination, madaming undesired consequences. Tama. Remember, nung isang bagyo di alam ng tao yung storm surge. Yes. They never did anything. So communication is very important. Babalik ho kami. Pag-usapan ho natin. Yung mga sinasabi ho ninyo are actually given to trained communicators in the areas. Yung in the dialects. Do you have such kind of training for these communicators in the areas? Meron ho ba tayo mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards? Remember the experience sa storm surge, hindi naintindihan ng mga tao kung ano yung storm surge. Akala nila it's the storm. Yung pala it's about the seawall. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyo sa patuloy ninyong panunood. Ang pag-usapan natin with Oscar Orbos ay inyo nang mapapanood tuwing Lunes at Huwebes. Tandaan po, Lunes at Huwebes, 8 p.m. to 9 p.m. dito sa PTV, ang inyong pambansang television. Pag-usapan natin. Sa inyong pagiging mabuting pastol at ama sa aming mananampalatayang Pilipino, baunin ninyo sa inyong pagyao ang aming mga panalangin at walang hanggang pasasalamat. Paalam, mahal naming Santo Papa. At nagbabalik po tayo sa pag-usapan natin. Pagkatapos dumaan ng sakuna, marami ho tayong mga kababayan ang hirap makabangon at hindi alam kung paano sila muling makapagsisimula. Mga sentimiento at katanungan ng ating mga kababayan, narito ang tanong ng masa kay Manong Oka. Manong Oka, paano nyo po masusolusyonan ang mga kalamidad na ito? Manong Oka, paano ba matatapos yung problema natin sa baha na yan? Ayan, Yusek Ariel, narinig natin yung tanong ng ating kababayan. Actually, before you answer that, ang tanong niya is nawas out daw yung bahay. Nawala yung asawa pa niya. So, paano sila makaka-recover? It looks like pumupunta sa tinatawag nating obligasyon ng lahat in the preparation. Yes. So, sa tingin ho ninyo, di kaya yung obligasyon ng, let's just put it very bluntly, local government unit, ito yung tinatawag natin nasa front ng tunay na preparasyon. Could you kindly explain? Tama, Manooka. Yung madalas nating tingnan ay yung paghahanda kung anong gagawin pag nangyari na yung kalamidad. Ang mas mahalaga kung kami ang tatanungin ay yung anong dapat nating gawing lahat bago pa man dumating yung mga kalamidad. Yung preventive aspect ng paghahanda, hindi yung reactive aspect o reaction. Dahil mas makakapagligtas tayo ng buhay kung tama ho yung preventive aspect. In this particular case, just to particularize. Sa pag-ikot po namin, marami nga rin kami nakita na ganyan yung sitwasyon. Hindi to sa sinisisi natin yung biktima, ano po. Kaya lang, sa nakita namin sa pag-ikot namin, sa dami ng kalamidad na pinuntahan po namin, karamihan ng mga nabaha ng mga kabahayan or na landslide ng mga kabahayan, in the first place, dapat po kasi wala doong mga bahay o mga estruktura. Tama ho. Kung gagamitin lang natin sana, lalong-lalo na yung ating mga kaibigan sa local government units, kung bago tayo magbigay ng construction, building permits at occupancy permits,
Dalawa ang dapat sinisipat nila dyan. Tama ba yung plano? At yung bang pagtatayuan ng plano na yan ay nasa Location. tamang lugar. Yes. Pupuntahan ho natin yan dahil sila ang nasa frontline. Madami hong nagsasabi, I will have to say it, no? Na nung nangyari yung Ruby Towers, bless all who perished there, no? Ang nangyari, mukhang naging stricto, mas maganda yung standards na umiral afterwards. Should this not be the model of everyone na huwag na nating antayin yung sakuna Tama po. para mag-improve yung ating standards? Tama. Tanong ko lang, mayroon bang, shall I say, oversight ang opisina nyo? I'm not saying that you should actually not do it, but sa akin, siguro there has to be some oversight opportunity for your office to look into all the designs and all the standards being I'm not saying that the LGUs should be, shall I say, reviewed upon by you, but don't you think that that is also a desirable opportunity to improve the standards? Tama po, Manoka. Actually, sa ngayon, kaya lang mag-election na po ulit, ano? Doon sa, bago po ng election, nag-request na rin po kami ng mga ilang amendment sana. Kasi ang kapangyarihan po ng OCD at ng NDRRMC mismo, yan ang mga kapangyarihan ng mga pwede at hindi pwede gawin are specifically discussed dun sa Republic Act 10121. Okay. So yung isa po yan, yung oversight authority sana namin towards ensuring that the strict compliance to the Standards. safety standards of the building code will be there. Marami po kaming ni-request na isama sa amendments. Yun nga lang, hihintayin po namin ito ay poder po ng So in the Congress. meantime, pwede naman kayong mag-suggest, ano ho? And use the public pressure or media to demand, a standard that is higher. Tama po. Kasi kagaya na nabanggit ko nga ho kanina, kung babalikan ko, kahit gaano kaganda nating gawin yung tinuturo naming duct cover and hold, kung kayo naman ay nasa loob naman na istruktura na siyang guguho, magiging libingan po yan, di po ba? Oh my God. Oo, at kung mali rin po yung lugar, kahit maganda po yung struktura, tama yung quality, hindi substandard yung mga ginamit na bakal, semento, kung nasa landslide prone area din naman yan, ganun din po, magiging aksidente lang po yan na naghihintay. Kung mapapansin nyo, ganyan po yung nangyari sa ilang bayan sa Batangas nung nangyari yung 6 na bagyo natin nung isang taon. Nasa landslide prone areas po yan. Kaya kung bilang paghahanda, isa lang po dyan sa ginagawa po ng pamahalaan sa pamamagitan po ng napakagandang data na po ng P-Volts, ng DNR through the MGB. Naka-specify na po dyan saan ang bawal magtayo na lugar. Makikita nyo yan. In fact, ang P-Volts, meron pa silang Hazard Hunter Philippines, yung hazardhunter.ph. Kung ang mga kababayan natin, itatype po nila dyan yung mismong address nila. Makikita nila gaano silang kalayo or kalapit sa mga tinatawag na mga hazard areas, landslide, storm surge, liquefaction, fault systems, makikita po nila. Siguro professionally, we deal with the architects and the engineers that kung nag-design sila, they will have a certification there. That ito ay ginawa namin according to the standards. I'm talking of the engineer, I'm talking of the contractor and the architect, according to the standards, and it is located as per etc. That is not that is certified not to be part of the fault or something like that. That is enforceable through the professional groups, and I think they would do that. Don't you think so, Tama po yun. Ariel? Maganda ho yun. Isasuggest ko po sa next council meeting. Maisingit ko lang po ito, Manong and Undersecretary. Palagi ko marami tayong mga kababayan yung nag-aabang ng kasagutan dito. Meron ho ba tayong mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards, for instance? Meron naman, ma'am. Subalit, kailangan pa natin itong mas pagandahin pa. Sa ngayon kasi, yung ating mga early warning systems, multi-level ho yan. Ibig sabihin, yung mga bagyo, nakakapaganda tayo talaga dyan. Nakita naman natin
except doon sa Christine, nagkaroon tayo ng casualties. But generally, maganda na yung ating mga early warning system. At hindi lang yung, ganito po kasi yan eh, yung timing, importante yan. Oh, yes. That's why days before, talaga sunod-sunod na yung mga announcements through the traditional media, digital media, cellphones. At pangarap namin, magkaroon pa tayo ng centralized warning system na may mga towers doon sa mga critical areas announcing what napakahalaga will ho, happen. Sec. Ganyan na po Manooka sa ibang bansa. Wow. Na magsasalita yung speakers doon in 4 languages. Halimbawa, tsunami, parating yan in 30 minutes. So malalaman ng mga tao ano yung pwedeng mangyari. O tumakbo na kayo sa high ground. Of course, that presumes na may mga designated high grounds at saan sila tatakbo papuntang high grounds kung may tsunami or storm surge. So yung ating alarm system, nandiyan naman, including the more creative and kumbaga user-friendly Ayun, system, yung mahalaga. color-coded. Mas maganda na po yung ating pagpapabahagi sa mga kababayan natin. Ano yung mangyayari? Halimbawa, dati sinasabi natin 150 to 100 millimeters of rain. Ngayon mas pinapaliwanag po yan. Ano ang epekto niyan doon sa mismong lugar ninyo? Na kapag ito ay nangyari, kapag nasa landslide prone area ka, halimbawa, 150 millimeters of rain will mean delikado yung mag-landslide. Yung mga sinasabi ho ninyo are actually given to trained communicators in the areas. Tama. Yung in the dialects. At binababa po yan sa Do iba't ibang you have leaders. such kind of training for these communicators in the areas? Opo. So binababa na po natin yan sa 17 regions of OCD. Wow. At 17 regions, meron din pong Regional Disaster Coordinating Council. May mga sistema na po yan, Manooka, hanggang barangay. Pero kailangan po nating palakasin pa po yan. You know, I mentioned that kasi as I mentioned during the break, remember the experience sa storm surge. Hindi naintindihan ng mga tao kung ano yung storm surge. Akala nila, it's the storm. Yung pala, it's about the seawater. Oo, yung daluyong po yan eh. Kasama rin ng hindi pa sapat yung pagkakaunawa po dyan. Storm surge, kasama na po yung tsunami. Sige nga. Pag nagkalindol, ano magagawin nila pag may tsunami? Kasi karamihan ng ating mga kababayan, akala nila tsunami, yung tidal wave na Parang sa napakalaki sine. na parang kasing laki ng building, mali yun. Kaya kailangan patuloy-tuloy ating Mali yun awareness. dahil Ang tsunami po, you don't need halimbawa, to see a wave. hindi po. Ang unang mangyayari, madalas, pero hindi naman laging ganito, but madalas, bababa yung tubig doon sa Pampang, sa seashore. Oho. Bababa yan, mga ilang minuto yan, sometimes 20 to 30 minutes, walang tubig. Yung ibang tao, pag di alam, sumusugod sila doon at nanguhuli ng mga isdang nandun na naiwan. Later on, maririnig nyo lang yung tunog na bumabalik na yung alon. Pero pag bumalik yung alon, dahan-dahan lang yan eh. Dahan-dahan lang yan pumapasok. Hindi po yan yung parang sine na tidal wave. Na pag akala nila tuloy, dahan-dahan, maganda pang tingnan. Hindi nila alam, dahan-dahan yan na umaangat, na papalayo doon sa papaloob ng kalupaan. Pagbalik noon, tangay-tangay po yung mga tao. Doon ang napakaraming namatay sa kaso ng Thailand at ng Indonesia. Ngayon, Yusek, I think napapanahon din pag-usapan itong Manong kung paano ho natin dinidistribute yung ating tulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga ganitong klaseng sakuna. Ano po yung strategies na ini-implement ngayon ng OCD Tama. para ho mapabilis yung pagdating ng assistance sa ating mga kababayan, Yusek? Pagdating sa pagbibigay ng ating tulong ng pamahalaan, ang OCD, ang aming ginagampanan dyan, dalawa, yung komunikasyon. We have to make sure that all are coordinated. Pangalawa, yung logistics, makakarating sa patutunguhan, Tama, yung tulong. At ang tulong, hindi naman sa OCD lang yung mangyayari. Again, meron tayong tinatawag na third pillar. Yung third group, yan yung response pillar or third group na pinamumunuan ng DSWD. But you're still part. OCD is still Yes, part of that? kami ho ang pinaka-logistics niyan at Okay. communications. So yung importante diyan, naka-pre-position na yan. Ang mga pinamamahagi ng halimbawa, ang food items ng DSWD, nung last year, ang target nila at any given time, meron silang 2 million family food packs strategically located nationwide. Ngayon, pinipilit na nila Secretary Rex Gatchalian na mag 3 million. I heard lampas na sila sa 2.5. So maganda na po yan. 2 million was enough before. So 3 million na yung tinatarget nila upang kahit saan mangyari,
kalamidad, nandun sila. Ang Department of Health, ganun din. Pagdating sa kanilang mga medical teams at yung mga gamot na dapat ipamahagi, ready din yan. At kami naman sa Office of Civil Defense, sa OCD, amin yung non-food items. Meaning? Ibig sabihin, Ano po ito? hygiene kits. Kasi pag nasa evacuation center siya, yung mga bahay nila nasira, importante po yung hygiene kits, manang, dahil para maiwasan yung mga pagkakasakit ng ating mga kababayan, yung mga emergency kit, flashlights, martilyo, pito, pag kinakain, silbato pa tawag dyan dati, whistle, ano? Galing ho sa inyo. Galing sa amin yan. Mayroon akong idadagdag lang yan because usually it's a community build-up Tama. of some help. Dahil may naka-preposition na pagkain, medicines, and tubig, at saka yung sinasabi niyong Non-food items po. non-food items. Usong-uso kasi dito sa Pilipinas, mayroong nagsusolicit ng mga donations, etc., extra clothes, etc., etc. I'm not saying that this should be discouraged. In fact, it should be encouraged. But the way you have structured, you are not dependent on that anymore. It looks like mayroon nang nakalaan dyan. But anong role ngayon yung mga civic clubs to help? Donation drives. How do you Actually, how do you manage that? ang direksyon natin ngayon sa Pilipinas at sa ibang mundo, mas pinapalakas ngayon yung tinatawag nating partnership, of course, with the private sector. Okay. From the whole of government approach na sinasabi, alright. naging whole of society approach Yes. na ngayon. Dahil tanggapin na natin, ang bansa naman natin ay hindi napakayamang bansa. So kailangan natin talaga ang tulong ng private sector, private institutions, civil society. Kailangan po yan. Ang ginawa ho namin sa OCD, Manong, in-institutionalize namin yung pakikipag-partner sa iba't ibang grupo. Halimbawa, yung grupo ng TNVS ng mga motor, nakapagpirmahan kami sa kanila, kagaya nung NSED namin, ang kasunduan dyan, kapag kinakailangan, pag mayroong malaking kalamidad, for free, mapapadala namin sila sa mga lugar na hindi kaya ng mga trucks. Pagdating naman sa mga heavy equipment, sample lang ito, nakapagpirmahan din kami sa Chamber of Mines upang magamit naman ng DPWH kung kailangan pa yung mga heavy equipment para naman linisin yung mga kalye from the debris. Mga ganun pong Kailangan ho yun. pati sa some media outlets, nakapagpirmahan na rin kami upang mas mapalawak pa, mapalali, mapatibay pa yung communications. Info dissemination. Importante, bago magkakalamidad, yung awareness campaign. Yung marami pang talakayan patungkol dito sa mga gawain ng OCD at paano paghahandaan pa ng ating mga kababayan ang mga sakuna sa pagbabalik lamang huyan ng pag-usapan natin. Alam ho ninyo, madami hong mga sectors na involved dito, no? Which is good. But I would just like to ask, mayroon ba silang training or information or even, let's say, mapuntahan sa inyo para sila ay matuto kung ano ang dapat gawin kung nangyayari itong sakuna or in preparation for these kinds of events? Sa tingin ho ninyo, our LGUs in critical areas, because I think you have identified kung saan, kung bagyo dito, kung dito kasi may mga trenches, may mga faults, are more than, well, I will use your term, prepared. Magandang gabi mga kababayan. Shari Olikino po ito ng Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Maraming salamat po sa inyong patuloy ninyong panonood ng ating programa. Ang Pag-usapan natin with Oscar Orbos ay inyong mapapanood tuwing Lunes at Huwebes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, dito lamang sa PTV4, ang inyong pambansang telebisyon, at sa ating mga official social media channel. Pag-usapan natin.
babalik po tayo sa pag-usapan natin. Ayan, Shari, no? Yes, Marco. Balikan ko lang yung sinabi ko kanina kay Yusek Ariel. Alam ho ninyo, madami hong mga sectors na involved dito, no? Which is good. But I would just like to ask, since sila po ay tutulong under your, just say, overall administration, kasi kailangan mayroon ba silang training or information or even, let's say, mapuntahan sa inyo para sila ay matuto kung ano ang dapat gawin kung nangyayari itong sakuna or in preparation for these kinds of emergencies? Tama. Mayroon ho ba? Maganda po. Meron po. The quick answer is yes. Meron ho. Ang, again, lingid sa mga nakikita ng ating mga kababayan, araw-araw, ang Office of Civil Defense, through our regional offices, we are training. Sinasanay po natin, minimum, yung mga miyembro po ng mga tauhan ng local government units natin on how to handle calamities, incidents, from basic courses to advanced courses. Continuing training sila? Dire-diretso po yan at yan ay sinusukat. Meron tayong annual Gawad Kalasag certifications and awardings. So mayroon silang May certificate mga point systems diploma. po yan. Seryoso yan na parameters. They have to achieve yung certain levels of accomplishments dahil may kinalaman yan sa kanilang seal of good governance. Okay, ng So meron LGUs. niyang, kumbaga mano na carrot and stick. So, ang maganda rin naman, last year, formally, para mas mapalakas namin yung aming ginagampan ng pagtuturo sa ating mga kababayan, inilunsad namin yung Civil Defense Training Institute. Yan ay magiging formal na talaga na institusyon upang kasama yung mga kasamahan natin sa private sector, they can also be engaged. Bakit naman kailangan private sector? Of course, sila yung potentially or would be victims. Kailangan alam din nila at magkaroon sila ng kakayanan na iligtas yung sarili nila, lalo na iligtas yung mga nasa organisasyon nila. Paano po mag-enroll dyan sa institute na yan, sir? Paano, gusto kong makapag-aral, makapag-training, how do I enroll? Pinaka-shortcut, may website kami doon. Ayan. Ano pong website yun, sir? Para Civil alam ng Defense, viewers. Pindutin Civil Defense, lalabas na po dyan. Okay po. civildefense.ph. So may tabs na po dyan, inquiry. Dire-diretso yan. Meron kaming, of course, yung mga talagang practitioners, matagal yung kanilang training. Pero meron kami mga executive courses na very relevant. Pag-uusapin din dapat dyan kasi, Manong, Ma'am Shari, yung mga practical na impormasyon sa ating mga kababayan. Kasi mga frameworks, big numbers sa mga tao, ano yung dapat nilang gawin na mas particular. Halimbawa, kailangan mag-organize yung mga pamilya. Yung padre de pamilya, kuya, nanay, ate, ano bang gagawin natin pag merong kalamidad? Saan tayo magkikita-kita kung sakasakaling nasa eskwelahan siya o nasa trabaho siya? Sinong susundo? Sino susundo? Saan ang ating meeting point for emergencies? Meron din ba tayo na emergency provisions na ilang araw na kahit dilata yan? Alam mo, Yusek, dapat maituro yan sa mga tao from the ground level. Yes, yung mga nasa LGUs. I wonder, kagaya din, si Shari, gusto niya mag-enroll doon, no? Meron bang degree, certification, and what do I now call her if she graduates from your... Sa amin po, ano siya, hindi pa siya college. So, certificates lang yun. Certificates lang. Pero may mga eskwelahan ang nakakatuwa naman sa AIM, for example, at ang Batangas University, may masteral courses na sila for disaster management. Meron na yan. Sir, itong sa institute ninyo, gaano katagal tong programa na ito? Usually, yung iba, linggo lang yon o 2 buwan. Depende sa level eh. Yung executive course, 3 araw lang naman yon. Pero napakarami ng matututunan doon. Kasi dapat matutunan yan. Halimbawa, Lindol, pag ikaw ba'y nagda-drive, of course sa EDSA, medyo traffic naman. Talagang nakatigil ka naman lagi eh. Pag nasa skyway ka, ikaw ba'y titigil? Titigil ka ba? Tatakbo ka ba? Lahat kailangan malaman yan eh. Kapag ikaw ba'y nasa ground floor ng building, iba ang gagawin mo sa nasa 10th floor, 20th floor. Ikaw ba'y magda-duck cover and hold or what? So, lahat po yan dapat malaman. Pangarap namin, gagawin namin kagad, gagawa rin kami ng mas creative na digital format
Para rin yung matuto, simula pa rin sa mga bata, mapuntahan na nila yan. Information Mga and pamphlet, education campaign. Importante kasi Yes. komplikadong discussion. Actually, I might as well say, kasi narinig kita, you can use in whatever way the network and the radio Yes, stations here and nationwide just for that kind of information. Kaya kailangan po yan eh. Yung practical po talaga. Halimbawa, yung duck cover and all, hanggang ngayon, yung mga kababayan natin, kami na nagsasabi, medyo napakarami pang tinatawanan yan. Dapat siniseryoso ang earthquake Oo, drills. kung pwede natin Kasi- paliwanag iba, para saan ba talaga yan duck cover and hold na yan? Hindi yan ay dapat na katuwaan lang. Ganito yan. Sa unang pagyanig po ng isang 7.2, kahit 6.5 lang, hindi ho yan kaya sa kahit muscle man ka, tutumba ka dyan. Nagpapagawa rin kami ng simulators namin na ilalagay sa Camp Aguinaldo, pati sa Veterans sa Memorial Center, para maramdaman ng ating mga kababayan na pupunta dyan, ano ang pakiramdam, tutumba ka talaga sa isang 7.2 magnitude earthquake. Okay. Kaya ka magdadak over and all para wag kang ma-out of balance. Kasi pag ikaw ay na-out of balance, pag gulong-gulong ka na dyan, maaari ka na mabagsakan ng mga nasa kisame, ila, kung ano man. At pag ikaw ay tinamaan sa leg mo, sa ulo mo, at nagkaroon ka ng pagdurugo, yung mga unang minuto, yan ang delikado. Baka ikaw ay mahilo o mawala ng malay. Hindi ka na makakapunta, after ng shaking, hindi ka na makakapunta na ang objective, duck over and hold, makaligtas ka sa first few minutes at magkaroon ka ng pagkakataong lumakad ng mabilis o tumakbo ng mabilis sa open ground. Hindi ka magda-duck over and hold tapos uupo ka na. Hindi. Kasi may aftershocks. Kagaya sa Myanmar, 7.7 magnitude. Ang aftershock, manong ang lakas, 6.5. Major na lindol din yan. So dapat makatakbo ka sa open ground. At ang open ground, ang ibig sabihin naman yan, wala ka sa ilalim ng kuryente sa poste, wala ka sa gilid ng building kasi baka bumabagsak yung mga salamin dyan or yung claddings. Open ground, yun ang objective ng duck cover and hold. Marami pong dapat matutunan na practical eh. Alam niyo, dapat siguro nasa video, ano yan, well, I hate to call it promotional CD. Clip, Manang meron ho. Okay. Kasi kaya lang, nung simula, siyempre ako yung nagsasalita or mga tao namin, pero napansin namin, kahit 1,000 beses, hindi ganun kadali. So kinuha po namin yung mas effective at libre ha. Pinundahan po ito ng JICA at in-offer na bibigyan siya ng talent fee but he refused. Ito naman reserve major natin sa Philippine Marines, si Major Dingdong Dantes. So yung May isang spokesperson kayo dapat, sir. yung 5 minutes niya lumabas sa video, Ang daming. million kagad yung nanood. Kami nasa 1,000 lang. Siyempre, hindi naman po tayo sikat. So, nagpatulong na rin po tayo sa mga mas epektibo magsasalita. Credible. Si Dingdong Dantes, credible naman kasi talagang matulungin naman May advocacy work ko Dingdong. siya. And he's a major sa Philippine Marines. Pero nakikita ko siya rin. They work hard every day. It's a Totoo, continuous Mano. work. But in the end, even they are hoping wag sanang Mangyari. Tama ako. Of course, pray. of course. Pinapagdasal ho natin talaga. Paliwanag ko, ma'am. Go ahead. Okay. Go ahead, Bakit sir. parang lagi nang nagkakaroon ng usapin, lalo na sa scientific community about the big one na maaaring mangyari? Ganito ang papaliwanag dyan. Based on science, ang cycle kasi every 400 to 600 years. Based on the studies nila sa history, ang huling niyang paggalaw was in 1658. So, i-move niya ng 400 years hence. So that means around more or less 2058. So parang malapit-lapit na tayo doon sa 400th year. Kaya naghahanda. Of course, hindi Scientific naman niya siya. mangyayari na parang doomsday prediction na mangyayari yan doon. Kaya lang, parang may hinog siya na malapit na by 2058. Kaya meron pa tayong konting panahon, sana wag mangyari. Lalo na kami, dinadasal namin wag mangyari yan dahil kami rin may hirapan, ano? At baka kami pang masisi. Ganyan naman sa ating bansa eh. So, yun yung dahilan kung bakit parang hinog na yung 400th year. Besides, it's really better to be prepared Tama than po. to be unprepared and be doomed. Yan ho, ang filosofiya ho namin. Apo. Mas mabuting handa at in fact, mas maigi po manong na over-prepared. Kaysa magsisi at magsisihan sa Nice to bandang huli. hear. Yeah. Okay.
Sa tingin ho ninyo, our LGUs are more than, well, I will use your term, prepared or kulang pa, or it should be a, you know, I've Yes, been to yes. certain places. Yes. Di ko na sasabihin kung saan it's promotional. Sabi nila, just in case lang na mayroong tsunami dito, do not be afraid kasi na-identify na namin kung saan kami tatakbo. Yeah. Malayo yung ano, wala kayong higher ground. Mayroon ho, but we are prepared to go where. Sabi ko, paano nyo nagawa ito? Sabi, nagkonsulta ho kami sa OCD, yung regional office nito. Tama po. If that is the kind of preparation that we have, I think I'm very confident na we are as prepared as we should be. Am I wrong or right? Essentially, tama po. Okay. Kaya lang ang attitude namin, Manong, is laging kulang. Para mas maigi naghahabol po talaga para wag maging complacent. Ibig sabihin, sa larangan naman po nung availability ng tinatawag na contingency plans from the national, regional, provincial, municipal hanggang barangay, meron mga plano po yan na specific dun sa peligro sa lugar nila. Subalit, ang kailangan namin masigurado ay yan ba ay pinapractice lagi. Lalo naman nung every 3 years election, mababagong pinuno, papalitan din yung mga kausap namin. Kaya continuous po talaga dapat Pangalawa, tinitingnan din po namin yung may mga sapat ba silang mga equipments. Halimbawa, sa lugar na structural yung problema, halimbawa magkaroon ng mga structural collapse, may mga equipments po sila ng jackhammer, gano'n po. Iba-iba po ang ang level ng ating mga cities and municipalities, meaning class 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes. So, sa pondo ho kasi nila, alam naman po natin may IRA ang bawat LGU. Dapat 5% ng IRA nila ay itinatalaga nila para sa programa ng disaster preparations. Tama ho. Sa 5% na yan, yung 70% ng 5% na yun, dapat mag-capital expense sila. Mga equipments, trucks, building restructuring, 30% lang yung pag-responde. Kaya lang, hindi naman po lahat mayayaman na syudad. Marami namang kaya pinapangarap namin yan, pero hindi po madaling gawin. Pero palagay ko kaya, yung mga mayayamang syudad na may excess funds naman marahil, baka naman pwedeng tumulong doon sa mga hindi pa yayamang kagad na mga munisipyo. Marami Siguro baka gusto nila adopt a barangay, adopt a town, maybe baka po matutuwa pwede. sila. Kasi, well, thinking aloud po, Manong, yung preparation sa Big One, Greater Metro Manila area, at yung mga nasa Metro Manila cities natin, mayayaman. So, pinaririnig ko sila ngayon. Ang sasaklolo sa kanila, yung mga probinsya na hindi ganun kayayaman. That's true. So, i-reciprocate po nila sana yung magiging tulong sa kanila ng mga nasa probinsyang hindi ganun kayaman. Tulungan na nila para matulungan sila pag kailangan. Ang galing. Yun yung iniisip po namin. I-equip nila yun kasi kung wala naman silang kapabilidad tumulong later on, although on paper sila magkakapartner, for example, Region 2 will help Eastern Metro Manila. Actual po yan. Siguraduhin po ng Eastern Metro Manila na meron din kakayanan yung nasa Region 2 to help them when needed. Yung pinapangarap po natin. That one, structurally, I think, is doable. Madami hong nakikinig na LGUs. I'm not saying that maybe are not. But let me just ask, in terms of transport equipments, you need, mayroon na ba kayong barko o fast ferry? I'm talking of the OCD. Then mayroon ba kayong sapat na eroplano or even a seaplane, no? Dedicated for this that can be used in times of non-emergencies for other things. Ano ang panaginip ng OCD in so far as equipments are concerned? Of course, sa long term, sana ganyan po. But meanwhile po, Manong, we have complete access to the assets, both personnel and heavy assets of the uniformed services. Meaning ang AFP, on-call po sa amin yan, PNP, at ang ating even Coast Guard. Ngayon, sila ay may mga special units for rescue. Halimbawa, sa Philippine Army, nandyan ang 505th. Sa Philippine Air Force, nandyan ang 525th. Kompleto po yan.
Yung Coast Guard is also under your, like for this purpose po. Yes, For this purpose. Once we call a meeting, minsan para mas matibay, although iniiwasan namin yon, pag tumawag kami halimbawa ng task force, composite units will be there, nagkakaroon po kami ng tactical control po doon. Alright. So we can mobilize even the resources. Kagaya po nangyari ngayon sa Myanmar, this composite unit is composed of Army, Air Force, BFP, kasama ang NDA, then isang private sector, Apex Mining, then EDC, ating GOCC, then of course OCD, and then meron kaming tactical control po doon. Although on the ground, Air Force yung nandun, si Lieutenant Colonel Erwin Diploma, pero sa amin po yung mobilization, coordination, and everything. Wow. So for the short term, we don't have to have these hard assets, but we have access to the assets of these different uniform services, including the command over the LGUs po pag kinakailangan. No? Kasi sa regional level, ang chairman po ng Regional Disaster Coordinating Council, OCD. OCD. Manong Yes. at Undersecretary, napaka-yaman ng ating discussion ngayong hapon. And I Wala think pa. this topic begs for a second part, Undersecretary. Sa ngayon po, Manong, I think maganda kong mahingi natin yung mensahe ni Yusek Ariel para sa ating mga Your television. message to our public. Yes, ang paghahanda sa kalamidad, hindi lang po yan nasa balikat ng pamahalaan, ng national government, local government units. Sinisigurado ko po kayo na ginagawa po naming lahat ang pwede naming paghahanda para po sa ating lahat. Importante po na kayo din mismo ay iangat po ninyo yung inyong kaalaman, paano nyo mailaligtas ang inyong sarili, maililigtas yung inyong mga minamahal sa buhay, at kung kaya pa, mailigtas din po ninyo yung mga kapitbahay ninyo pag kinakailangan. Pagtulong-tulungan po nating lahat. Maraming salamat. Maraming salamat, Yusek. And sa akin, ulitin ko, Shari. Yes, Manong. I'm really happy na si Yusek Ariel ay na-assign dito because I know him Oho. to be hindi lang competent with all the integrity, but ito, hindi humihinto magtrabaho ito. Opo. So the people Thank you should po. be assured that we are in good hands. Salamat po. Salamat. Maraming salamat po muli, Yusek Ariel. Magbabalik po tayo dito lamang sa pag-usapan natin. Sa mismong araw ng halalan, may mga gawaing ipinagbabawal sa ilalim ng batas para mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng lahat. Ayon sa ating Omnibus Election Code, iiral ang liquor ban at ipagbabawal ang pagbebenta, pagbibigay at pag-inom ng alak isang araw bago ang eleksyon. Hindi rin maaaring tumanggap o magbigay ng libreng pagkain, inumin, pamasahe o regalo mula sa mga kandidato. Bawal na ang pangangampanya, pati na rin ang pagtitinda malapit sa mga polling precinct. Bawal din ang pagboto ng higit sa isang beses o pagsasubstitute para sa isa pang botante. At hindi rin muna papayagan ang mga sabong, karera, boxing, perya at iba pang recreational sports sa araw ng halalan. Isang mahalagang paalala mula sa inyong Election TV. Naghahangad ng isang malinis, maayos at mapayapang halalan para sa bayan. Mga kaibigan, narinig po natin mula kay Undersecretary Ariel Nepomuceno of the Office of Civil Defense kung ano po ang mandato ng opisinang ito, ang istruktura nito, ang organisasyon nila, at ang mga iba't ibang bagay na mayroon sila. Ang opisina na natutuon sa mga bagay-bagay na dapat matugunan ukol sa preparasyon, sa pagresponde at pagtugon sa mga iba't ibang kalamidad sa bansa.
lahat po tayo, kung maaari, ayaw ho natin isipin at pag-usapan ang mga kalamidad. Ngunit sa ating lokasyon, tayo po ay maraming isla, madaming dagat, madaming fault lines, at tayo po ay nasa Pacific Ring of Fire, ika nga, at dinadaanan din tayo ng madaming bagyo taon-taon. Kaya nararapat lamang na tayo po ay maghanda ng puspusan, dumating man o hindi ang mga kalamidad. Sa akin lang po, ang pinakamagandang paghahanda ay paghahanda natin mismo para sa ating sarili, para sa ating pamilya, para sa ating komunidad. Kaya mayroon man ang sakuna o wala, tayo po ay magsama-sama. Tayo po ay magtulungan dahil yan po ang sagot para tayo po ay maging isang bayan na mas maganda ang kinabukasan. Maraming salamat at pagpalain po tayo ng may kapal. Hindi mapipigil ang pagtama ng mga natural na kalamidad. Pero malaki ang papel ng gobyerno at ng mga komunidad para mapigilan ang malubhang epekto nito at mapigilan ang paglala sa hinaharap. Ako po si Shari Olikino. Mula sa Presidential Communications Office, ang programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing sa inyo at dahil po sa inyo. Kaya kung anuman ang dapat nating harapin na pagsubok, tayo ay magsama-sama. Ako po si Oscar Orbos, pag-usapan natin ito.